Naghahatid ng mga may init na issue, balita at usapin sa mga lambak at isla sa Rehiyon 2 at sa mga kalapit lalawigan. Tatalakayin at susuriin, bubusisiin sa kapakanan ng mamamayan para sa mas well-informed na lipunan. Ito ang mga kwentong dapat ninyong malaman. Ito ang Trending sa DOS, kasama ang inyong mga host, Vanch Padilla at TJ Tuddaw. Magandang umaga sa ating lahat at subaybay po sa ating programang Trending sa DOS. Siguro ito lang po yung unang yung makikita ngayon sa TV dito sa Cagayan Valley para i-metid po yung ibang mga usapin, mga topiko po natin, mga issue sa lahat po ng ating palibot. At siyempre, mga makakasama ko siyempre ating co-host, si Angkor, si Madam Vance Padilla. Yeah, Vance. Magandang umaga, Kuya TJ. Yes, morning. Kaya nakalimutan mo tuloy sabihin yung pangalan mo. Sa pagbeterano kasing media, kapag hindi na niya nababanggit yung pangalan niya, ina-assume na niya, nakapag-introduce na siya. Yes. So, ako po si Vanch Padilla. Ako po ay hindi taga dito sa Cagayan Valley. Actually, orphan ako dito. Pero, ikwento ko lang po sa inyo kung ano yung background na pinanggalingan ko at yung aking media journey. So, Yes. ako po ay nag-umpisa sa larangan ng media noong mga panahon na huwag na nating itanong kasi medyo tagal-tagal na rin yon. So, nauna akong na-expose sa industriya noong meron pang usual na yung home cable TV, di ba? Yung parang home cable pa siya. Oh. Bago siya mabili ng PLDT, ng Destiny Cable. Naging home cable pa siya, so news writer ako doon. So nahasa ako sa pagsusulat ng mga news para sa cable TV. Sa inyo doon? Sa amin, sa Pangasinan. Pagkatapos noon, na-discover ako ng isang editor ng print na publication. Sinabi niya na, nagko-contribute ka naman pala sa TV, pwede ka rin mag-contribute ng news para sa akin, sabi niya. So naging print contributor ako hanggang sa naging columnist, hanggang sa nung nagtiwala na sa akin yung publisher, sinabi niya na ikaw na yung maging editor, parang ganon. So napagdaanan ko yung entry level hanggang sa medyo umangat tayo ng konti. And then afterwards, nung ipuput up yung Action Radio Pangasinan, kasi di ba nung nabagyo, tapos natumba yung transmitter, and then nung inopen siya ulit, ayan. So hinire naman kami doon. Naging kabilang naman ako sa team ng Action Radio doon sa Pangasinan. Doon kami nag-umpisa na mag-broadcast sa may transmitter area din. Parang ganito din. So parang deja vu siya. Yung doon sa mismong transmitter, doon kami nag-broadcast. So parang lahat yon, alam mo yun, na-imagine ko na pag marami kaming mga guests, sardinas kami doon, di ba? Kasi syempre nakikita nila yung mga kung ano-ano. And then after that, bumalik ako sa radyo ulit. Tapos bumalik ako sa cable ulit. So, na-hire naman ako ng isang cable company, local cable company, na maging production manager doon sa kanilang local TV channel. Tapos after that, bumalik ulit ako sa print hanggang sa naging, nag-niche ako sa digital. So, imagine mo yung journalist, journalist ka, tapos naging vlogger ka, tapos naging online publisher ka, content creator ka, hanggang sa ngayon na. Tapos ngayon, bumalik na naman ako sa pagiging quad media naman. So ngayon, nagpiprint kami ng dyaryo, tapos meron din kami online radio station, and then itong Channel 8 ng Clearview, tapos digital na naman. So parang umiikot lang doon yung aking career sa buong buhay ko. Pero kasamang Vance, ngayon na parang pwede namang sabihin mo, di ba? At least napagdaanan mo na lahat yun. Napagdaanan ko na lahat. Pero at least nandyan na, tested kaya na po ito. Parang hindi ako questionable na, okay, bago ako humaharap sa inyo, tapos ganito ako, ganyan. So ako po ay talagang nahasa na, galing na ako sa industriya. Hindi na po ako pipitsugin or yung baguhan. Yan. Hindi na ako amateur. Hindi parang na po, ito hindi na na po neophyte to. Parang diba? ito na yung career na kinatandaan ko na. Dito na ako tumanda. Ayun. So proud ako na makasama si Kuya TJ at from Region 1 napunta tayo sa Region 2. Yun. So yun ang ating pag-uusapan ngayon sa Trending sa DOS. So, ang programa po ay tumatalakay sa mga maiinit, yung mga pinag-uusapan, tsaka yung mga kabahabahagi na mga usapin dito sa Rehiyon 2. Ano ba ang nakasalang sa atin? But anyway, kasamang Vance, salamat din at nandito ka na para mag-share dun sa mga experience mo sa amin dito sa Cagayan Valley.
At mga kalidad po ang kakailangan at para maiparating po natin sa ating mga kababayan kung ano po yung gusto nilang malaman sa ngayon at lalong-lalo na ay marami po ang mainit na issue. At dito po asahan nyo sa Trending sa DOS dito sa Clearview Cable TV8 ay maasahan po, ibibigay po namin ang makakaya po namin para may hatid po sa inyo yung mga impormasyon na kailangan po yung malaman. So, yes. ginagawa natin to para sa ating mga viewers at para sa ating mga listeners online and offline. Yes. Diba? Kasi tayo yan ay ang napapanood maganda. sa Facebook, sa YouTube. So, abangan niyo po kami dyan dahil i-forward po namin lahat yung aming mga episode sa digital. Ayun. So, bilang unang trending topic sa Region 2, natutuwa po ang karamihan sa ating mga mamamayan dahil sa reapportionment ng Isabela District from 4? Four districts. Oo. Ngayon Una, ay Charan! 6 na. Anim na. Okay. So, yan po ay ating... So, approve na yun sa mga bansa, no? Oo. Sa Kongreso. Oo. Parang dahil ito ay matagal nang nakahain, no? Ito ay inihain ni Representative, Isabela Representative Rodito Albano. Oo. Siya yung may pakana niyan. At ito ngang si South Cotabato Representative Pedro Acharon, kumbaga in-announce niya na in-approve na at pinasa na ang House Bill number 7778 na ito ay substitution nitong original na author, na bill na in-author ni Representative Albano, itong House Bill 4692. So, ang mga nangyari dyan ay nag-create sila ng additional na legislative district. Right? So, basahin ko lang yung ayon dun sa naisabi or na-approve na kabuuan ngayon, yung bago. Yes. Oo. So, ibig sabihin niyan kasamang bansa, no? Madadagdagan ng kanilang representative. Oo. So, from 4 to 6. 6. Wow. So, ang daming Congratulations. Ang daming benepisyo nun sa Kongreso, no? Pag 6 yung pag-probinsya ka, tapos 6 yung congressman mo, abay, tiba-tiba ka. Siyempre. Parang sa amin din. Oo. Kasi ang... Sa inyo, sa Region 1 ba yun? No? Yes, Region Sakop 1 ng yun. Region 1. Oo, Region 1. Actually, kami yung pinakamalaking probinsya sa Region 1, yung Pangasinan. Meron din kaming 6 na district. Oo. So, may 1st hanggang 6th. Ganon din dito sa Isabela. Pero, hindi naman nakakapagtaka kasi yung Isabela, masyadong malaki din. Diba? Naalala ko nga, meron yung mga bayan na kailangan mo pang either mag-plane or dumaan ka sa super muddy road, di ba? Ang hirap ng trail. So, ngayon, at meron na silang 6 na distrito, syempre, yung magkaroon ka ng 6 na congressman, malaking bagay yan. Kung sa 60 or 70 million a year na pondo na pang-improve ng distrito mo, times 6, di ba? Malaking bagay. Sa kagandahan nito kasamang bans, kung yung distrito, kung let's say 6, ano? So, ibig sabihin yun ito, yung mga tao, yung mga ating mga kababayan, marireach ng itong mga representative. Hindi kagaya noon na masyadong malaki. Mahirap. Yes, so, hindi nila ito yung makita. kainaman ngayon Diba? ito. Oo. Ano? Kasi parang mas accessible. Yes, dumami nga, pero syempre yung concentration ngayon ng isang representative sa kanilang distrito, mako-concentrate niya at may dadali lang may ibibigay yung serbisyo. Tama nga naman. Kasi sa amin, siyempre nagtatanong sila, bakit marami ganon? Diba? Pero nandun nga, gustong may ilapit. Sa amin, may mga areas na meron kaming 10 bayan sa isang distrito. Meron naman siya, may 8, may 4, ganyan, may 5. So, depende sa laki. At depende dun sa ira, di ba? Depende sa, like, kunwari, may mga syudad, ganyan, pag ganun lang yun. Pero dito, at least kahit papano, sabi mo nga kanina, matututukan ng mga kongresista, ang kanilang respective na mga distrito. Ganon din yung mga taga-distrito ay kahit paano magkakaroon sila ng greater access to their congressmen. Diba? Dapat siguro sa mga susunod na araw may ma-interview tayo dito, no? Na taga Isabela para ipaliwanag sa atin kung paano ba yung magiging scenario. And dapat puntahan din natin ang COMELEC. Kasi syempre, pag sinabi mong may reapportionment, kala ko reappropriation. Doon sa magbabago. Oo, di ba? So parang pag meron siyang reapportionment,
merong mga bayan na pwedeng malipat sa ibang distrito. Matatanggal na sila doon sa distritong Yes. dati. O kaya ma-retain. Oo, or Ah, ma-retain. Tapos, paano yung magiging regulasyon nila, di ba, Yes, ng COMELEC? Like, kunwari, syempre, ibang distrito, sa ibang presinto boboto or sa ibang bayan, di ba? So, parang, ano yan, dapat siguro, tinatanong din natin yan sa DILG and sa COMELEC. COMELEC. Oo, kaya yan. May assignment! Yan. Okay. So, maaari mo siguro Etong basahin House yan. Kasama Bill ba? Oo. 7778 ay nagpo-provide na yung first legislative district ay kinabubuuan ng City of Ilagan. Oo. Ito yung Kapitolyo, Malaki di ba? na yan, Ito yung oo. capital, oo. Oo. At saka Maunlad. Oo. Maunlad, malaki. Saka at, pinakamalaki na yan eh. Oo, at talaga namang nandito ang seat of power na tinatawag. Nandiyan So yung kasama ng, ha? Nandiyan yung provincial capital nila eh. Nandyan. Yes, At syempre, kabilang dyan sa distrito na yan ay yung Municipality of Cabagan, Yes. Delfin Albano, Mm. Divilacan, Maconacon, Tumawini, San Pablo, Santa Maria, and Santo Tomas. Mm. Yan. So, yan ang medyo bago, di ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nine. 9 towns. Yun. Medyo marami-rami yan. At saka maraming malaki dyan, di ba? Oo. Although itong Divilacan, tsaka yung Maconacon, Nandun sa coastal. malayo, Yes. coastal na municipalities ito. Ito namang second legislative district naman ay kinabibilangan ng mga municipality of, ng mga bayan ng Benito Soliven, Mm. Palanan, Mm. Nagilian, Reyna Mercedes, San Mariano at San Agustin. Hindi ko alam kung alin yung pinakamalaking bayan dito, pero medyo konti lang sila, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na town lang para sa second district. Second. Oh, Oo. anim. Yung third district naman ay kinabubuuan ng mga municipalities ng Alicia, Cabatuan, San Mateo, Ramon, and Angandanan. Angandanan. Oo. So Lima lang parang to. ano lang sila, 5. Mm. Malalaki ba tong mga bayan na to? Bakit lilima lang sila? Diba? Alicia, okay. Malaki rin yun. San Malaki Mariano. ang Alicia, oo. San Mariano, San Mateo. San Mateo. Oh, malaki San rin yun. Mateo. Tsaka first class municipality na yan. Kasi ito yung Mungo capital of the world, of the Philippines, di ba? Yung Mongo capital yun. Oo, Mungo capital. At syempre, yun po namang 4th legislative district ay kinabibilangan ng lungsod ng Santiago City. At saka yung mga municipalities ng Cordon, Dinapigue, San Agustin, at Jones. Doon. Yan. So dahil nandiyan ang Santiago, 1, 2, 3, 4 lang ang kasama niya na bayan. So, isang syudad, 4 na bayan para sa 4th district. Sa 5th district naman, ito ay ang mga bayan ng Aurora, Burgos, Luna, Malig, Quirino, Quezon, Rojas at San Manuel. Quirino at Quezon at San Manuel. Oo. So, ano sila? 8 naman sila dun sa grupo na yon sa ika-5 distrito. At the last but not the least district naman, o yung ika-6 na distrito naman ay kinabibilangan ng lungsod ng Kawayan Oo. and yung bayan ng Etchage, San Guillermo, and San Isidro. So, malamang dahil malaki yung lungsod ng Kawayan, di ba? Masyadong malaki yan, 4 na lang, 3 na lang pala na bayan ang kasama niya. San Guillermo, San Isidro, 3. Etchage, San Guillermo, and San Isidro. So, yan yung po yung 6 na distrito. Yes, yan yung 6. Ayun. So, ito ay siguro maraming natutuwa dito, no? Siyempre. Parang na-cluster, no? Yung Clustered siya talaga. clustered. So, ang mga co-author ng mga nasabing bill ay sina Congressman Ana Cristina Go, Congressman Napoleon D, Congressman Maria Lourdes Agabao, Congressman Jose Panganiban, and Congressman Arnel T. Yan yung medyo latest Congressman Arnel T, yung party list ng ano yun? LPG. LPG. Oo, yan. Yan yung LPG. Okay, so excited kaya ang mga taga-Isabela nito? Siyempre, Naks dadagdagan naman. yung kanilang distrito. Dadagdagan. At syempre, nga, makoconcentrate nga naman nila, di ba? Yes. So, bukod dyan,
syempre, natutuwa pa rin tayo kasi alam mo, pag nakikita ko yung Facebook page, yung social media pages ng Isabela, parang ang dami-dami nilang ginagawa doon. Saka kung dadaan ka sa kwan, grabing tarpaulin, no? Grabe tarpaulin. Oo. Dami silang pera. Ibig sabihin, Oo. yung mga accomplishment nakalatag Dami nilang doon. pera. Oo, dami. dami nilang pera. Hindi naman siguro nakapagtataka kasi ang Isabela. Napakaganda ang dyan eh. Alam mo yung pinaka-main crop nila, yung palay saka mais. Yeah, plain na plain kasi ang Isabela dyan. Tama. Tapos nandyan po yung Magat Dam. Mhm. So, mapalad nga talaga ang Oo, lalawigan ng grabe, no? Isabela, di ba? Binabaha ba sila dyan? Parang hindi, no? Binabahatin, pala sa lang. Pero- Hindi tulad po dito na Catch Basin kasi ang Cagayan eh. Ah. Ang Isabela ay talagang tamnan yan, ano? Taniman talaga. Medyo, walang masyado ang Parang bundok, walang no? masyadong bakante na Oo, lugar sa lugar. Isabela. Parang pag nakikita mo, siguro pag bakante yung taniman, ibig sabihin, kinokondisyon lang siya para sa susunod na Sa taniman. tanim, Diba? yes, oo. Tsaka ang swerte, ang daming mayaman dyan sa Isabela. Marami. Kakaingit. Kailan Talagang- kaya kami Saka yung infra, sumasunod, ano dyan, di ba? magkakakilala? Sumasabay. Oo, sumasabay. Oo. Correct. And mabilis yung kanilang development. Saka Diba? higit sa lahat, Oo. yung pang mga leaders, mga Mag-uusap lang politiko, sila. mag-uusap lang sila. Magre-reshuffle lang Diba? sila. O, Oo. ikaw, dyan ka na. O, Isa, ikaw, parang, dito ka na. parang isa lang yung eleksyon na doon, eh. Yes. Pagkatapos Isa na, lang magkakaibigan na sila. kingmaker. Oh, isa lang Yun, ang maganda. kingmaker dyan. Tapos Yes. the rest, ano na. Oo, diba? Friendship. Friendship, Chill oo. na sila. Yun naman talaga yung susi, di ba? Oo. Para Alam mo sa minsan, Isabela. depende rin kasi sa dynasty, di ba? Depende oo. sa dynasty. Siyempre Yeah. sabi nila, okay, may maraming masamang epekto yung mga dynasty kasi hindi na napapalitan na lahat na lang sila na lang, ganyan. Pero alam mo ba na ang dynasty ay isa sa mga susi ng tagumpay ng isang stable na liderato. 'Di ba? Kasi kung walang dynasty, kung kunwari hindi maitutuloy yung mga project ng kunwari tatay, magaling yung tatay, tapos eventually magaling yung anak, then eventually yung ganyan, Yung next mga generation. susunod sa kanila, kapag meron silang signature service na tinatawag di ba? Merong unique sa kanila. Parang meron na silang na-establish na template ng pamamahala. One good example is yung Isabela. Parang may pattern na sinusunod. Oo, La Union. Oo. Kami yung mga La Union, di ba? Yung mga Ortega dyan. Ko, baka Pero halos buhay pa yung mga ninuno natin, nandiyan na yung Ayan mga sila. yan, di ba? Although, nakikita naman natin na, syempre, matatalino na rin yung mga botante ngayon. Alam na nila kapag ikaw, ginagamit mo lang yung posisyon mo para sa sarili mo, di ba? O kaya nagpapayaman ka lang, alam na ng mga tao ngayon. Pero tingin ko naman, sa ibang areas ng Isabela, hindi naman yun yung nangyayari. Kasi, Oo. di ba, like katulad ng Kawayan, diba? ang apelyido niyan, ng mayor dyan, D. Di. Diba? Yung governor, Ang di rin. governor, D. Tapos Ganon may din siya. yung Echage, D. Ren, di ba? So parang tinitingnan natin, kino-compare. Okay, ito yung mga pang-ilang generation na ng D. Oo. Kumusta ang performance nila? Pero tingnan mo naman yung nangyayari sa mga syudad or bayan nila ngayon, di ba? Parang okay pa din. Parang gusto pa rin sila ng tao. Kasi sumasabay din ng pag-angat eh. Tama. Nandun nga sila na halos sila magkakamag-anak, di ba? Tama. O magkawalang iba. Pero nandun pa kasi yung focus nila, hindi nagbabago yung pattern. Kung ano yung iniwan ng kanilang ninuno, nandun pa rin itinutuloy ng kanyang mga Tama. anak, mga apo. So, yun siguro yung advantage ng dynastiya na Oo, binabanggit oo. po natin. Ano? Pero Pero meron case-to-case din kung basis, minsan kasi, yung pang minomonopoly nila yung kanilang position, Tama. yun po yung pangit. Ayun. Na yun din yung nakikita ko minsan ng ating mga kababayan. Kaya sila po ay Nagagalit. Nagagalit. Oo, nagagalit. Diba? Ayaw din Nagagalit nila. sila. Oo. Oo. Tapos yung mga iba naman, kapag may ibang mas malakas sa kanila dahil minsan nararamdaman nila na ayaw sila ng tao, yung mga iba ay nagre-resort na sa yung dirty tactics na Yes. tinatawag Oo. para sa kanilang mga Na hindi sa nakatanggap-tanggap yun. hindi diba? dapat Oo. kasi hindi nila binibigyan Hindi ng mga tao ng pagkakataon para maging malinis ang laban sa politika, di ba? Yun ang isa sa mga bagay na nakakalungkot at masaklap isipin. Okay, pero huwag tayong masyadong malungkot, mga ka-rehiyon, mga taga Cagayan Valley, mga Ibanag, mga Itawit. Yes, Ilocano. Oo, Mix na po Ilocano, na nandito. oo.
Marunong ako mag-Ilocano, pero basit lang. Pero basit lang. Basit lang. Pero lang. sa salita nyo doon, di ba ang dialect nyo Pangasinan doon? Pangasinan. Pero majority ng mga Panggalatot, nasa ganon. Pangasinan ay hindi Pangasinan. Ayaw namin tinatawag na Panggalato. Bakit? Kasi yung yun yung ano, di ba? Panggalato Parang is sa iba, derogatory. Derogatory para ganon. sa amin yun. So hindi namin tinatanggap na tawagin kaming Panggalato. So ngayon, ang tawag sa amin ay Pangasinan yung lugar. Yes. Meaning Pangasinan yung Di ba may probinsya. Pangasinense? Mga ganun, di ba? Pangasinan ang tawag sa mga tao. At Pangasinan na Then, rin yung language. And take note Yes. yung language namin ay language, hindi dialect. Kasi marami ang nagsasalita ng Pangasinan language. Yun. Going back to Region 2. Yes. Oo, going back. Sinapalayo na tayo eh. Yan. Kasi marami ding Ilocano kasi dito, no? Oo, marami. Oo, sobrang dami. And then, yung mga tao, kapag ka nakakausap namin sila, maraming nagsasalita ng Ilocano. Ilocano. Kala ko kasi, pagdating sa Cagayan mismo, puro Ibanag. Pero Ibanag. Oo, pero nung mas unang madami salta pa mo, palang. yung unang narinig mo, Cagayan, Oo, lalo dito. Cagayan. Ibanag, Ano yun? Ibanag. Alam mo ba kung ano yung una kong natutunan na dalawang salitang Ibanag? Ano yun? Pagdating ko dito, like first 2 days, Oo. natuto agad ako ng Ibanag. Ganun kabilis. Ano yun? Tanong mo kung ano. Ano yun? Ano yun? Oh, Isa, double. Dalawa, capacity. Kala ko, sabi ko, di ba, double yun. Tsaka yung capacity, di ba English word yun? Oo nga pala. Yung pala ay... Sumakay ka pala sa... Saan ka sumakay? Sa mga tricycle. sa mga sikat na tricycle driver ng Tuguegarao City. Yun ang unang-una kong natutunan ng mga salita. Capacity. Oh, So, pagsakay mo pa lang eh. Oo, Yun ang bungan na. capacity. Ano yung Nung bungan una, sa'yo? hindi ko alam yung capacity. Like sabi ko, hindi po doon ako papunta sa Ugak. Sabi ko, dito yung address, may likod ng ganitong school. Tapos sabi, oo nga ma'am, capacity. Ay, capacity ba tawag doon? Sabi ko, akala ko Ugak, sorry. Tapos pagdating ko doon, syempre, pag singil sa akin, yung pala yung capacity. Hindi ko naman tinanong na nung una. Basta nung sumakay lang ako, sumakay na lang ako. Tapos sabihin, capacity. Ay, yun pala yun. Sabi ko, siguro baka iba na ito, hindi marunong magtagalog. Yung pala. Pinabayad na. Plete pala yun, plete. Sabi ko, ay. Pero, naunti-unti na rin na, ano, na doktrinahan yung mga... Yun yung pagbabago ngayon, ano, at sana tuloy-tuloy na, no? Dahil siyempre yung namamahala, lalo yung TRU, para siyempre kagaya mo na experience mo na dapat sana na hindi na-trauma ako nun siyempre bagong salta ka tapos ganoon na lang naririnig mo. Visitor ako, turista. Hindi pa ako taga dito. So, alam mo yun, parang ang first trauma mo is every time nasasakay ka ng tricycle, sisingilin ka ng capacity. Buti pa noon, 50 pesos lang yung capacity. Ngayon, 60 pesos na dahil tumaas na, di ba? So, parang kung dayo ka at hindi ka sanay, hindi ka tulad kasi sa Kawayan na pag sumasakay ka doon, 12 pesos lang talaga. Kung ano yung talagang yung nasa ordinansa. Naitakda. Yung nasa ordinansa. Yes, yun lang. Although within city proper lang. Diba? Pero dito naman, syempre, kung karig ka naman pupunta, manggaling ka naman ng diversion, talaga na magbabayad ka ng capacity. Pero wag naman yung sobra. Yes. Diba? Kasi syempre, lahat ng O sobra, kaya masama. Sige ma'am, hanggang palengke lang ako. Meron naman parang sa Ugak. Sa Ugak. Parang pwedeng sabihin na, pwede po bang ibaba ko na lang kayo sa terminal ng papuntang ganito. Mag-effort naman yung mga taxi driver, mga taxical driver para ma-appreciate naman sila ng mga tao. Yes. Lalong-lalo sila yung nasa front, di ba? Pag kagaya mo, di ba? Pag dating mo na dito, sumakay ka ng tricy, siyempre sila yung mag-guide sa iyo. Hindi ko man kilala kung sino yung mga taga rito, yung mga kung ano-ano, di ba? So, pagka... Sila yung una mo makakausap. Sila yung touch base. Yes. Sila yung unang... Sila yung guide talaga, di ba? Sa ating mga pupunta po dito. Kaya advice siguro, tuldukan na natin yung mga ganun na gawain ng ating mga... ilan man naman siguro, hindi naman sa lahat. Kasi sa ating mga kapatid na tricycle driver. Yes. Kikita naman sila kahit nila hindi gawin yun, di ba? Kasi trabaho naman nila yun. Kung magbasipag ka lang naman dyan kikita at kikita ka. Tama. Kung yung gusto mong biglain, di ba? Sa anumang bagay, basta may tiyaga, may aanihin ka dyan talaga dyan. Correct. So, yan yung experience ng ating kasama ngayon. Lumabas tayo from the Isabela. Nakarating na tayo agad ng Tuguegarao. At kahapon, kasamang TJ ay galing tayo sa DILG.
Yes. Nakimiron tayo doon no? Nag-interview tayo doon. Yung una kong pinuntahan, yung una natin pinuntahan, ang sarap-sarap ng treatment sa atin Oo. Pero yung ikalawa natin pinuntahan, parang nag-chismis lang sa atin. Parang sobrang... Ibig sabihin, isang DILG rin lang kay division. Yung Ilang pinuntahan, division, okay na. tapos ilang topic. Kasi Yes. gusto natin, kumbaga, nandun na rin lang tayo sa opisina. Mm. Kumbaga, puntahan na natin lahat. Oo. Diba? Andun ka rin Kasi lang nandun na. Itanong mo na Saka lahat. region yun. Oo. At saka, madalang ka naman pumunta doon sa office nila. Oo. Di man araw-araw nandoon ka, di ba? So, iyon. Ang isa sa mga napag-alaman natin na magandang balita, yun ngang ang Nueva Vizcaya daw ay number 1 sa buong bansa sa implementation ng tinatawag nilang Kalsada Sada program. Yun, di So, ba? congratulations sa lalawigan ng Vizcaya. Oo. Sige, ipaliwanag ko sa Region mga 2 Sprint po yan. sa mga Cagayan Valley. viewers natin kung ano yung Kalsada program. Yes. Kasi baka hindi pa nila alam kung ano yung Kalsada program at kung bakit nag-number 1 yung Nueva Vizcaya. Kung bakit sila po yung nabigyan ng parangal bilang Best implementer. Best implementer ng Kalsada program. Bago po ito ng programa ng ating national government, in particular, ang DILG kung sila po yung namabahala at tumitingin doon sa mga local government units na maganda po yung record at kung ano po yung magagawa nila kaugnay po dito, no? Correct. So, Yes. ang Kalsada program, ang tawag ng DBM dyan ay LGSF or Local Government Support Fund. Pero naalala mo kahapon ang binabanggit ni Engineer Rosales. Rosales yung apelyido ni Madam. Si Ma'am, Oo. Magandang, Ang pangalan araw po, nitong ang pangalan ng project ay CMGP, tama? CMGP. Oo, Conditional Matching Grant to Provinces. Pero ang pinagkakalaanan nitong budget na to, may specific na budget para doon sa mga kalsada, mga provincial Mga road roads, networks. yun, road networks, yung mga bridge repair, Yes. tapos rehabilitation ng kung ano man, kung Oo. kalsada man yan or bridge man yan, and then improvement. So, syempre, ang mga, alam naman natin na yung mga kakalsadahan natin ay nasisira din yan. Wear Yes, and tear. wear and tear po diba? yan. At saka, Araw-araw nagagamit. Oo, Siyempre, may araw-araw nasisira. nagagamit. Oo. Tapos, minsan, taon-taon dinidrill siya ng mga driller kasi hindi natin alam. Minsan, may tubig, may Saka drainage. Yes, kung minsan yung sanhin ng kalamidad, di ba? Sanhin ng kalamidad, Yes. di ba? Pag bumibitak yan, pag may mga lindol, gano'n. Yes. No? Kaya pagbabaha, medyo So, So, yun na- po yung mga pondo na ibibigay. Okay. So, pondo, so para sa allocation, gusto mo malaman kung ano yung mga allocation dito sa Region 2 kasi sige nga, madam. Oo. meron tayong nakuha dito na post na infographic from Department of Budget and Management na ang Batanes ay posibleng Na makakuha. Siguro 2018 to 2018 data Oo, kasi ayun 'di ba magkalapit lang doon sa sa data natin. Yes, Ang yes. Batanes ay nakakuha ng 53,414,126 pesos para dito sa Kalsada program. So nakalaan 'yan for Batanes. Dito naman sa Isabela, ang kanilang Kalsada Program Fund, Support Fund naman ay 137,495,115 pesos. Ang Nueva Vizcaya apparently ang pinakamataas sa buong rehiyon. Oh. Siguro dahil top-notcher sila, 'di ba? Naalala Sabagay, mo, oo. number 1 na sila ng Awardee 20, sila yun, eh. 2016, kasi awardee sila ulit last year. last year, na 2017. Oo, at baka mali mo ngayon, awardee na naman sila. So, meron silang na-receive na 158,838,880 pesos for the conditional matching grant to provinces, yung Kalsada program. Ang Quirino naman, naka-receive ng 92,197,865 pesos. Ulitin ko, 92,197,865. Samantalang ang lalawigan ng Cagayan po Oh, ay maaaring maaari. maaaring Sana.
Sana, hopefully, wish ko Oo, lang, ganyan. magkakaisa na sana. Oo, Sayang ito. oo. Oo, di ba? Ayan, oo. Parang ang daming nananalangin at nagdadasal. Oo, na tayo sana. lahat nananalangin eh. Oo, Di ba? sana. Sana. Matuloy na at ma-receive nila. Kasi sayang din naman. Ito po yung amount. Magkano? 89 million. 89 million. 933,274 pesos lang naman. Oh, Sayang naman yung 89 million. yes nga. Diba? Diba nung last year, Ngayon lang ate ito eh, di ba? ngayon lang. Pero Oo nung nga. last year, Naku. naalala mo, di ba? Yes. Sobrang iyak. Hmm. At nga ang mga Cagayano, dahil supposed to be makaka-receive sila ng ilang milyon? 300 may higit. something. 320 Di ba? ba? 300 something. Diyos 60. ko, parang, Milyon yun, no? kung ako yung politiko, Ilang kilometro na? 300 million na worth ng kalsada ko, program ko, Diyos ko, parang mai-immortalize ko na yung sarili ko, di ba? Na Oo. parang siguro makakakuha na ako ng second term or next term or last term or whatever. Kasi, dito pa lang sa project na to, malaking bagay na yon para mag-boost, di ba? Ng, masipag ka, kahit na hindi ka nakikita sa office araw-araw, pero meron ka namang mga project. Pero, dahil sabi ng DILG ay hindi po naipasa sa oras, tama ba? Oh, Yung yeah. requirements. Yung requirements. Hindi nila naipasa lahat ng requirements. Kaya po ang nangyari, hindi po natanggap ng Cagayan ang mahigit 300 million na halaga ng Local Government Support Fund na para sana sa mga kakalsadahan, sa pag-repair ng mga tulay, at pag-improve ng mga road networks dito sa lalawigan. At syempre, kita ko, kahit na wala pa ako dito noon, nakikita ko sa mga poste at sa mga hinaing ng mga taong bayan kung paano sila nang hinayang Yes. sa nawalang, kumbaga, pera na, naging bato pa. Yeah nga. Ngayon, tinanong Salamat natin. sana nila dahil ang national government meron pong Meron i-allot, sila, merong oo. ibibigay. Ang requirement lang naman Oo, yun. may Siyempre, counterpart normal, sila. may At saka may counterpart. mga documentary requirements Na kailangan like yun. resolution ng Sangguniang Panlalawigan, Yes, etc. etc. Actually, binigay sa atin yung mga requirements pero siguro mamaya pwede nating balikan. Yung mga requirements na yon ayon sa DILG, kasi di ba, ang sabi, hindi nakahabol doon sa 2017 na pagpasa ng mga requirements. Although, meron pong kalsada program na ibinigay ang DILG at DBM sa Cagayan, pero noong 2016 pa. Pero nadinig mo ba yung sinabi ni Engineer Rosales na ang sabi niya, hanggang ngayon, naghahabol pa. Dahil parang meron silang tatlong factor na Yes. hindi pa nako-comply doon sa 2016. Diba? So, ang isa sa mga yon, kulang sila ng manpower, kulang sila ng equipment. Diba? Yes. At saka sa taon ngayon, Oo. meron na pero hindi pa dahil may requirements pa na. May requirement ko lang. Oo. Actually, nahabol naman nila yung June 30. June 30. Oo. Parang 7 out of the 7 requirements were already Hopefully passed. sana, Oo. no? Pero tingnan muna natin yung 2016 para maintindihan ng ating mga tagapanood. Kasi meron silang Magkano ba yung tatlong 2016? hindi ko na natanong kung sige, magkano. basta meron Pero na. yung meron na, yung ini-implement na nila, pero gahol na rin sila sa time para oras. habulin. Kasi meron pa silang tatlong issue na hindi nare-resolba. Para sa kaalaman po ito ng publiko sa buong Cagayan, Yes. ang tatlo pong aberya ng provincial government ay itong number 1, yung lack of manpower and lack of equipment. So, yan ang isa. Oo, isa yung isa. Kasi may negative 3 sila, di ba? Naalala mo yung sinabi tama. ni engineer, may Yes, negative yes. 3 sila. So, tinanong ko, ma'am, ano po ba yung negative 3? Alin po ba yon? Para at least kahit papano, alam ng taong bayan na meron palang ongoing na project pero hindi pa ma-resolba. Oo. Okay. Lack So, of equipment. Oo, lack of equipment and Manpower. manpower. Yan yung number 1. Ang number 2 ay hindi pa nila nare-resolve yung issue with Cagelco regarding the right of way sa mga poste. Ay. 'Di ba? So may issue pa 'yan. Tingin ko i-discuss pa yan I-discuss sa Sangguniang Panlalawigan. Kasi 'di ba, wala namang mga transaksyon na nagaganap na hindi dumadaan talaga sa Sanggunian, lalo pag mga ganyan, 'di ba, na makaseselan ng mga bagay. Oo. At yung ikatlo, wala pa silang location or site for the batching, ba 'yon? Batching plant ba 'yon? Yung paggawa ng mga aggregates. Yes. 'Di ba? So Oo. wala pa daw silang lugar. Okay, ang project po yan ay 2016 pa. Hindi ko po alam, 2018 na ngayon kung ano ba ang nangyayari at
ano ba ang medyo masalimuot na issue dyan? Bakit hindi pa po yan nasosolve? Well, anyway, noong 2017, balik tayo sa 2017, Yes. 0 ang natanggap ng Wala. Cagayan. Walang- Wala. Parang forfeited, di ba? Yeah. Parang kung nanalo ka ng loto na 300 million, tapos hindi mo mapakita yung stub mo. Yung stub. Yes. Oh, so, wala kang yun yung pruweba. pangunahing requirement. Oo. Ay, wala kang Parang pruweba. ganyan din. Oo. So, nag-0 na forfeit. Pero ang sabi ni Engineer Rosales ng DILG, ang sabi niya, since yung pera na yun, hindi naman na-download ng DBM, Yes. so, kumbaga, nailagay siya sa ibang pondo na pwede pa ring hingiin ng mga probinsya pero hindi Hindi na na ang siya Cagayan. specific sa Cagayan. Ah. Parang unahan. 'Di ba? Kasi parang itinransfer na siya from one particular budget to another. Pero Ah. open pa rin 'yon doon sa support ng mga city, pero hindi lang Cagayan ang pwedeng humingi. Na maliwanag na hindi nawawala yung pera. Hindi nawawala yung pera. Nasa Kasi hindi DBM. naman dinownload Yes, Hindi naman binigay sa Cagayan di Oo. ba? Pero nandun yung pera. Pero Yeah. since hindi nga yun nagamit, hindi yun na-download dahil nga kulang sa requirements. Pero pumunta naman siya sa ibang pagkakagastusan na pwede pa rin hingiin ng mga probinsya. Pero, hindi lang Cagayan ang pwedeng humingi. Oo. Kumbaga, first come, first serve basis yun. Kumbaga, lumampas na eh. Oo, lumampas na eh. Kasi ikaw hindi mo Ikaw, tinago yung stub mo yes. di ba? Yun. Kumbaga, nalipasan ka ng gutom. Yes. O, balik tayo sa 2018. Kasi meron tayong approximately 90 million na pwedeng tanggapin, di ba? So, ang kwento naman, So, bayan na lang natin 2017 siguro dahil wala na lumampas na. Forfeited Dito eh. na lang tayo Ito, sa kasalukuyan. Oh, yung 2018 May naman. pag-asa pa ba kaya? Ang kwento ni Engineer Rosales ay actually mapapanood nyo din yung kanyang video. Yes, Isasama yes. din natin Oo, sa ating yung- Facebook Live na telecast. Ang sinabi niya, dahil humingi, 'di ba, supposedly dapat March pa yung deadline nila ng submission of requirements. Pero First hindi quarter. nakapag-submit ang Cagayan dahil sa usapin patungkol sa budget ng 2018 na Yes. naman. So, Usapin ng politika siguro, Oo, di ba? sumulat. Ewan ko ba dyan? Kaloka. Kaloka. Okay, so sumulat si Oh, Governor bye, Mamba kawawa. kay Undersecretary for LGU Affairs, Ostier Panadero. Oh, yes. Sumulat siya. So, pinakita po sa amin ni Kuya TJ yung letter ni Governor Mamba. Tapos yung letter na yon finorward sa Undersecretary ng DILG. And then, finorward din for receiving copy ang sanggunian. Yan, yes. Na humihingi ng extension na bigyan ng palugit ang Province of Cagayan para mag-comply sa nasabing mga requirements until June 30. This year, 2018. Lumampas na yung 30. Ano na ngayon? July 10 na. Di alamin natin. Di tinanong natin. Sabi ni Ma'am Rosales, sabi ni Engineer Rosales, as per my database, sabi niya, kasi tiningnan niya yung database the dashboard. Yes. As per the DILG dashboard, sinabi niya na as of June 15, 2018, 6 out of 7 requirements were already received and submitted by the province of Cagayan. So, isa na lang. Sana lang. Isa na lang. Pero, nung bumisita tayo kahapon, yung isang engineer doon na yung nakaitim, Yes, di ba, sinabi niya na nung June 30, na-comply na daw nila yung last requirement out of the 7. So, yung June 30 na deadline, nakahabol din. So, kita mo So, ibig sabihin, good news ito kasamang bands. Well, good news. Good news. At least nakahabol, di ba? Oo. Kasi wala tayong 2017. Kasi kahit ako, kitang-kita ko, naghihinayang ako. Bayan mo dyan 2017, Oo nga, pero ito, kahit nga kung 1 mawawala million. na naman ito, Kahit nga 1 million, manghihinayang ka talaga Ilang di ba? kilometro po yan. Ilan bang kababayan natin dito sa Cagayan ang nagre-reklamo, nagpo-post sa Facebook na sabi nila yung daan namin, yung kalsada namin, yung daan namin. Ilang bayan pa yan, kahit yung mga yung mga provincial roads Yes, lang. oo. 'Di ba? So, marami pang hindi nasamintuhan dyan. Provincial road. Correct. So, yung kalaking pera na yan, yung approximately 90 million 90 90 ba? ka mo na lang, i-round off mo na lang. Yung 90M. Ilang kilometro na yan? Malaki-laki na rin to. Marami-rami na rin yan. Mahaba-haba, Oo. marami-rami. Yes. Baka hindi lang pati mga kakalsadahan, pati mga tulay. Provincial roads yan eh. Oo, provincial road. And then yung mga tulay. Ngayon,
hindi naman ako yung naririnig ko lang. Naririnig ko lang every time na magsasalita si Governor Mamba sa mga malalaking events Yes. ng lalawigan. Naririnig ko na meron siya laging minimension ng mga tulay. Meron. Parang meron siyang project na 5 tulay dapat, di ba? Kasi yun po yung talagang mula nung nangumpanya yan, meron siyang identified na lalagyan ng tulay. So hanggang ngayon, minimension pa rin yan. Minimension pa rin. Oo, yung mga tulay na yan. Pero siguro, yun yung pinanghihinayangan niya talaga dahil sa yung mga tulay, hindi pa rin matapos hanggang ngayon. Matatapos na yung unang termino niya sa pagdating ng... Halos 2 years na to. Pangalawang Oo, taon na to. diba? Correct. So later on, filing na sa October. Yes. Nagdeklara na siya. So, oo. Siyempre, kung kahit nandyan yung pera ko minsan, So, sa gahol sa oras. ito nga 2016, di pa nila tapos 2018 na, 2 years in the making na, ano pa ba? Diba? Etong 2018, tinanong natin ulit yan kay Ma'am Rosales. Rosales. Si Ma'am Engineer, Imelda yes. Rosales. So, tinanong ulit natin yan. Sabi natin, ma'am, kung yung 2016 hindi pa nila tapos, ano kaya itong 2018? Kung sakali pong ma-release to, kasi napasa na nga yung 7/7, di ba? Ibig sabihin, na-comply na nila. O pag po ba na-release itong 90 million na to para sa Cagayan, mahahabol pa po ba nila yung implementation or yung paggasta? Di ba? Yes. Yung pinaglaanan doon sa pinropose, syempre may proposal yan, di ba? Syempre, meron. Oo. Mahahabol pa ba nila considering papalapit na yung tinatawag na 6 months na. election diba? ban? Oo nga. Syempre, pagka-election yan, magkakaroon ng time na election ban. Diba? Yan na naman ang isa sa mga issue. Yun ng 2016, di pa nila tapos ano pa kaya itong 2018, di ba? Ilang buwan na lang, Diyos ko, ano ba yan? July na ngayon, July July September, na. October. Filing na. Maya-maya, hindi mo na Mag-umpisa mamamalayan na ba yan. yun yung election ban sa... Hindi wala, pa, di ba naman, parang, hindi pa, parang... Baka January siguro. Mga next year na yan. Pero alam mo double na, time dito siguro. baka 36 hours a day sila magtrabaho Kung para dyan mahabol. kakailanganin, no? Oo. Double time na lang. Correct, ayun. Sayang lang So, at least kahit paano, meron pa rin tayong konsuelo Yes, na yes. nahabol nila yung Nahabol. 2018 na budget for Kalsada Saka program. biruin mo yung binigyan ka ng deadline June 30. Oo, di ba? Lumampas pa, pero Oo. considerate naman yung di ba? Oo. So nabigyan. Ibig sabihin, Good news ano yun. naman, hindi naman ganun ka-stricto ang DBM at saka yung DILG na para yon sa mga probinsya na may ganitong scenario. Sa senaryo. 'Di ba? Tinanong mo naman, 'di ba? Tinanong nga Ito lang natin po kung... bang Cagayan? hindi pala, marami pala. Marami sa bansa. Marami sa bansa. Akala ko nag-isa ang Cagayan. Kala mo sa Cagayan lang merong mga awayan na mga ganyan, kaya nadidelay Baka kinopia lang. Oo. Yun. Pero meron din pala sa ibang marami bansa. pala. Sa ibang lugar sa bansa. Yes, Pero just the same, hindi pa rin tama kasi syempre yung mamamayan ng sayang talo. Oo. Kahit 1 milyon Ang talo nawawala. talaga yung ating Taong mga bayan. kababayan, tayo mismo, ano? Oo. Diba? Sayang. Sayang talaga. Kaya yung mga kababayan natin dito sa Cagayan, kahit na hindi ako taga Cagayan, pero Malasakit taga-region po ako. Dito ako sa region po. Doon ako nakatira ngayon. Piliin niyo yung mga leader niyo para hindi kayo luhaan, di ba? Baka mamaya hanggang kampanyahan lang kayo masaya dahil binigyan kayo ng pera, pero 3 years naman kayong nakanganga at luhaan at lagi kayong nanonood ng mga boxing ng mga politiko. Tapos pinapabaya nyo, parang tinitignan nyo na lang ba? Job dyan. Magsalita pa kayo para sa ganun ay may Correct. parating po natin, di ba? Correct. Magreklamo kayo, matuto kayong magreklamo. Magreklamo kay Kuya TJ kasi Magreklamo siya kayo. may alam ng Oo. lahat ng kaganapan. Dahil Ako naman karapatan nyo po yan. Karapatan nyo magreklamo. Alam Dahil nyo. taong bayan kailangan nandyan po yung mga serbisyo na inasam-asam natin, asam-asam ninyo. Kaya may karapatan po kayo na magreklamo. Actually, hindi lang inaasam inaasahan mo. Inaasahan. Kasi nag-elect ka ng leader. Leader, yun. Na sa tingin mo, magtatago yun sa iyong kapakanan. Yes. Hindi papanoorin mo na Ganun na lang. nagboboksingan sila ng mga tapos, kaso dito, oo. kaso doon, ganyan, di ba? Kung ano-ano mga ginagawa Ganun nila. ba yung mga klase? It's a waste of time. Okay. Yes. Hindi lang Nueva Vizcaya yung number 1. O, di ba? Palakpakan po natin ang Nueva Vizcaya. Region 2 pa rin yan. Yes, number 1 sa buong bansa. Yan. Imagine Trending nyo, pa rin yan. 81 Number one out of sila. 81 province. Oo. No?
Number one Biskaya. sila. Ano ba Tas- sikreto nila yun? Tapos 2 consecutive years Oo, na. nagkasunod. Oo, di ba? So dapat, ang Cagayan, mag-benchmark sa Biskaya. Biskaya. Di ba? Oo. Kasi number 1 eh. Sinong governor nila? Si Governor Padilla? Padilla. Wow, ano mo kamag-anak ko. Kamag-anak Kaya ko. pala. Alam mo, kaya ko sinabing taga-region to ako. Kasi lahat ng mga Padilla, isa lang ang pinanggalingan. Ganon? Nueva Vizcaya. Vizcaya. Doon lang kami galing lahat. Ay, naiwarsi kayo nga ron dyan. Wala nang iba. When? Naiwarsi dalang dyan nga ron dyan niya, Pangasinan. when. Kaya si Robin Oo. Padilla, Oo. kamag-anak namin. Kamag-anak yan. niya. Galing din siyang Vizcaya. May lahi pala kayo, ano? Yes. Yun. Ayun na. O, ayan, personal tuloy si Kanon, ah. Chismis na yan, chismis. Pero, Ah. dito rin sa Region 2, Oo. surprisingly, yung Quirino Province, Yes. magaling din yung governor dyan. Yun nga. Governor Juni Icua. Icua. Diba? Ekonomista, Yes. Yupian. Yeah. Number 6 sa Saka meron, buong. meron siyang ano dun sa Kongreso, di ba? May anak siya, si Ah, Dax. Dax. Diba? Oo. Magaling yung mag-ama, promise. Mag-ama. Number 6 sila sa buong Pilipinas. Pilipinas. Mantakin mo Oh. yan. Quirino, eh, ano na yun? Ang liit ng Nung Quirino, history yan ah. pala, eh, ano, parte lang pala ng Biskaya yan. Oo. Oo, At saka ang may Quirino. part din siya na Isabela. Oo, May kinuha si kinuha. Isabela. Oo. Di ba? Yun. Tapos, number 6 sila sa buong Pilipinas. Yung Pilipinas. Hindi ko na aalamin kung pang Grabe. ilan yung Pangasinan kasi... Implementation ng kalsada program. Oo. Tiruin mo yun, no? Talagang Tapos dalawa. sineryoso yun. Imagine, sa top 10, 2 out of 10 ang Yes, ang Region 2. Region 2. Diba? So, Nakakatuwa. congratulations pa rin. So kung merong pangbawi, may pang yabang, kasi yung number 1 nandito sa Ayun na. Region 2. Tapos number 6 nandito. Meron ding pang face palm, like, Oo. oh my God, ano Tapos, bang ginagawa ng meron ding Cagayan? kulelat. Kulelas! Naku, yeah. yun. Uy, nakakansyaw ka. Hindi naman eh. Siguro, Mamaya tatawagan ka wake ni- up na siguro yung mga ano Mamaya natin tatawagan ka ni Sir magkakausap Roger. na sila, di ba? Hindi, nasa kanila rin. Bakit hindi sila mag-usap? Oo. Ha? At saka, eto, Eh, gumising po kayo, nandyan yung nga mga sila, elected nako. officials ng Ah, Cagayan. diba? Hindi tayo na may personal dito. Wala tayong wala naman tayo eh. Issue naman dito. Natin. Issue lang. Ilatag natin, kinuha natin yung mga informasyon totoo. doon sa DILG, maging sa mga ibang sources natin. Correct. Oo. Eh yung Oo. madamdamin naman ng mga kababayan natin, yung Yun lang sinasabi naman ang natin. representation Yes, ng nandun tayo, programa diba? na ito, Oo. 'di ba? Yung Diba? ako hindi nga ako taga dito pero nababasa ko yung Yes, sentiments ng mga yes, tao. tama. Sabi nila yung kalsada Siyempre, namin nakita sa naman, ganito, naramdaman yung mo. kalsada namin sa ganyan. Ayan, kakagawa ng away nyo, kami tuloy ang nawawalan. Diba? Masyado ko yung mapalaaway, ano? Oo. Wala pa yung mura doon ha, pinilter ko na. Oo, Baka mamaya isipin nyo, pati yung away, mura, hindi ko filtered na yan. Pero you Sana just have to feel Yes. the damdamin of the tao. Galit sila. At sobrang disappointed. Eh, So kung kayo nakakatulog pa kayo ng gabi, ewan ko na lang sa inyo. Sayang lang eh kasi nakakapaghinayang sa mga bansa Talaga? talaga. Oh, Kahit- gawin mo yung pera na ibibigay na yan. 300 million. Meron requirements tapos yung kayo sana na mag-uusap mga leaders po natin. Pag-usapan Tapos- ninyo. Tapos Bakit hindi makukomply natin din naman makuha pala. ito? Ha? Makukomply din naman pala. Eh, yun nga eh. Oo. Bakit humantong pa lang ng gano'n na Eto mo. madedelay? Hindi na-comply yung 2017. Diba? Pero Oo. yung 2018, supposedly hindi rin Muntik na makukomply. naman. Muntik Pero, na naman. binigyan ng extension. Oo. Na-comply. At least nakahabol. Bakit di na ginawa Oo. yun last year? Yun ang tanong. Malaking tanong yun kasamang bansa. Yun. So, maghanap Na tayo mas tatanungin. malaki pa yung last year. Oo, grabe. Higit 320 million ha? True. Yung napabayaan po natin. Grabe, no? Oo. Saklap. Saklap talaga. Daming tulay na Ilang nun. kilometro yan? Ang daming kalsada na nun. Oo. Na pwede nyong daanan. Kahit Kayo maglagay- mismo na ano, di ba? Kahit maglagay pa kayo ng ginto dun sa kalsada, bongga. Inayang. Para dito sa buong Pilipinas, Parang- kayo lang yung may gintong kalsada or tulay. Kahirap pa nang kumuha ng pondo tapos nandun, requirements ang kailangan. Hindi Naku! nyo pa ginawa. Speaking of pondo, sa mga Oh. susunod na trending sa DOS natin, i-interviewin naman natin yung mga bangko na nagpapautang sa mga gobyerno. Sa bangko? Oh! Bakit hindi doon sa mga nangangailangan? Yung mga farmers natin, nangangailangan sila. Hindi. Kasi di ba may project yung gobyerno na tinatawag na build. Ay. So, meron tayong 2 bangko dito sa Pilipinas Oh. na posibleng magpahiram ng pera sa mga Yung malalaki, proyekto ng gobyerno, depende sa pag-audit nila, yung assessment, Yes. kung magkano ang market value ng isang LGU.
Diba? May Oo, ganun eh, may net meron, worth na meron. tinatawag. Kung may net worth ang mga mayayamang tao, meron May din net worth din ang bangko. ang gobyerno. Hindi yung gobyerno. Gobyerno. Kunwari, province of Pangasinan, Yes. 3 trillion ang net worth niyan, Net worth ang nila. alam ko. Oh, malaki-laki. So kahit umutang sila ng 2 billion, meron pa rin silang ano. Ah, 'Di ba? May net worth 'yan, may net worth. Like kunwari, pero ang laki naman ng pondo ngayon ng gobyerno ah. kasi nga ano sila sa build. Tsaka tingnan mo naman, konti na lang yung nababalitaan natin nangungurakot ngayon. Di mo ba napansin, pag BIR, malaki na rin yung koleksyon? Oo, tumaas. Ba? Tumaas. Customs, malaki na rin ang koleksyon. Lalong-lalo. Nalalagpasan na nga Lalong-lalo, nila malinis yung yung custom talaga. Nalagpasan din nga yung collection target nila, di ba? Oo. So, ibig sabihin, may pera pala sa gobyerno. Meron. Noon, hindi natin yun nararamdaman. Hindi na Kasi ang painting. laging sinasabi, walang pera ang gobyerno. Pero ang tanong, bakit lumilitaw yung pera ng gobyerno ngayon? Saan yun nanggaling? Di ba? Hindi naman pwedeng isipin mo na sa train law lang nanggaling yun. Kailan lang naman ang train Bago law? na yung train law eh. Di ba? Di ba ngayon lang year na to in-implement? It cannot be. That is the sole source of government funds. Kumbaga yung sistema kasi ng pangongolekta ngayon, hindi tulad nung old Episyente. system. Oo, yun. Episyente Tinutukan. ngayon. Parehas din yung may nagbago lang, pero medyo pinaigting, pinaganda yung pangongolekta. Correct. Diba? Yung Oo. tao na namamahala, Correct. ay, mayroong pang mamalasakit doon sa pinakolekta, kaya tumaas. Tama. Nahabol Ano nila sinabi yung mo? target. Nahabol nila yung target. Nahabol din nila yung June 30. Yeah. Diba? Oo. So nakakatawa. So yan po mga kababayan at mga viewers namin sa buong Region 2. Yan po ay dalawa sa mga magandang balita na yan, di ba? Trending Yes, sa dos. Isa yung sa reapportionment ng Isabela. Tapos ikalawa yung number 1 ng Nueva Vizcaya sa Kalsada Program. Awardee siya buong nation, buong bansa. Yes. Number 6 ang Quirino. Congratulations. Samantalang yung Cagayan, good news din. Kasi Oo. nakahabol sila doon sa Nakahabol din deadline. sila. Oo, yun. Akala natin wala na yun Akala natin diba? wala Dahil na lumampas yun. na, pero sa wakas ay Muntik. yung balita na nanggaling Buti na lang, no? nakaabot sa finish line, sabi nga ni Paul. Baka dito lang galing yung natin, Sa alin? Dahil pinuntahan natin di ba? Oo. Baka hindi pa alam ng mga iba, Scoop. Ganun. Dito nyo lang Salamat po napanood. Engineer, Engineer Scoop. Rosales. Oo, syempre. Hindi, alam Sabi mo na kasi, bigay na, pag ang reporter masipag maghanap ng balita, Yes. At makakahanap ka pinupuntahan. talaga. Oo, Oo. yan. Hindi pwede yung mga pakol-kol lang or Oo. panood-nood ka lang sa Facebook. Hindi pwede yung ganun. Kinakailangan talaga, magsusumikap ka na Yes. maghanap ng balita. Okay, isa sa mga additional karagdagang balita at mga trending sa DOS, nag-open na naman po ang registration or nag-resume, tama bang Nag-resume, sabihin? oo, yung- Nag-resume na naman po ang Comelec. COMELEC sa kanilang registration ng mga botante. So ito po ay para sa mga bagong botante na hindi pa Dahil- nakakaboto. Yes, alam din natin na Oo. malapit na yung filing. Yes na naman. Yes, saka election next year. So, election na nag-open naman. po, no? Okay. Bukas na naman siya. Kailan ba yun? Ito po ay Kasamang bans? hanggang September 29. Nagsimula ng July 2. Oo. Yes, Nagsimula siya ng July July. 2. Tapos magtatapos po sa September 29. 29. Kaya po, para dun sa mga botante na hindi pa nakahabol or hindi nakaboto nung nakaraang May 14 Yes. ba? Oo. Wala ako dito nun eh. Ikaw? Nasa Amerika ako Anong nun balak eh. mo? Boboto ako. Dito? Hindi ko alam. Depende. Magkano ba ang bigayan dito? Meron bang bigayan? Meron Hindi bang ko alam. bigayan? Ha? Oo, Oo. sabi nila meron daw. Meron ba? Alamin natin. Sana maputol na yung bigayan na yan, di ba? Oo, hindi. Pero, Bigayan ng pagmamahal. Pagmamahal ba? Yung mga iba kasi, di ba, namimigay sila ng mga kung ano-ano. Yeah. Nag-send sila ng mga message. Walaga. Pero, depende. Hmm? Hindi ko pa alam. Honestly, Oh, wala pa akong plano for election. Nag-start. But, Pero bumaboto ka doon? oo naman. Ay, akala ko Ito lang ako hindi nakaboto. Yung Ay. yung barangay. Ay, yung Kasi barangay. nasa Amerika ako noon eh. Sa US ako noon. So, Buti sa'yo, nag-lockbay ka. pagod naman. Hindi ka pala nagpasama. Sana nga, dapat magkaroon ka ng US visa para mag-apply tayo ng US visa. Pang local lang, dito tayo. Pag local. Masaya naman, lahat Yes. naman ng lugar dito, di ko pa nga napuntahan Oo. eh. Ano ba yung napuntahan ko? Calao Cave pa lang, pero gabi pa.
ang saklap. So, imbis na magpipicture ako ng mga bonggang-bongga, dilim ang nakita ko. So, Nandyan naman yung mga kasama natin, yung mga tour guide. Pwede. Ipapasyal ka yan, sigurado. Pwede rin tayo manawagan si DOT, Pwede tayong sumabit sa kanila pag may Yes. mga pa-aning-aning Ano nila? sila, di ba? Oo. Oo, andyan yung friend natin, si Romeo Magigad. Si Director. Oo. Si Director, Si Director lagi kasing wala. Pero Busy, si Romeo, Kala ko- teka lang, search natin yung apelyido ko. Ano ba yan? Kala ko si Romeo and Juliet eh. Si Ran. Karangya. Oo, si Romeo Karangya. Eh, friend natin Managyari dyan. Oh, When? apelyido na, di ba? Isa siyang Hello, magandang sir. ibanag, in Yes. fairness, So anyway, COMELEC, registration, yung pong mga anak nyo na nag-18 years old na at mag-18 years Yung mga old. kasama natin dito, di ba? Yung mga Oo. millennials. Hindi, mga ano na yan, mga yan eh. Ano yan? Ano yan? Past 25 Registered na yan. sila. Oo. Hindi, hindi ko alam kung registered sila. I cannot vouch. Pero feeling ko, hindi sila bumoboto. Bakit? Kailangan, sa mga yan. yun ang Alam mo, alalahanin marami natin. akong- marami Yun akong ang alalahanin mga- natin. Kailangan bumoto tayo. Marami akong mga kakilala at Kasi mga obligasyon kaibigan, natin hindi yun. sila bumoboto. Ha? Sinasayang nila yung boto Alam nila. mo, tatapikin ko yun. Kailangan bumoto Kaya ka. nga eh, dapat Karapatan mo yung lang. baging Oo. bilang Meron- isang Pilipino. Meron kasing Pag trend. hindi ka mo buboto, parang hindi ka Oo. citizen eh. Meron kasing mga millennials na ayaw nilang makialam sa mga sa mga kaganapan sa lipunan. Hindi, kailangan. Hindi, Diba? mali yun. Mali na pag... Mali talaga. Mali talaga yun. Kasi, kumbaga, sabi nga nila, kung hindi ka tumutulong, ibig sabihin, nakakasira ka. Kasi hindi ka tumutulong eh. Yes. Eh, kung hindi ka tumutulong, nakakasira ka talaga. So, kung ano yung gusto mong lipunan na kabuhayan, if you want to live in a certain kind of society, you have to participate and make it na ganun. Diba? Kailangan may participation Oo, may tayo. participation ka. Oo. At ang pagboto ay isa sa mga mahahalagang Yan, isa aspeto po yan. ng nation building. Hindi nyo ba alam na yung... di ba, mag-biometric ka pag mag-register ka sa COMELEC? Kailangan mo na yun. Government ID na yun. Yung ibibigay sa'yo. Lalahanin po natin. Napakaganda po yun. Kahit pupunta ka sa mga government agency, tatanungin sa'yo, may dalawa ka bang ID na government issued? O yun. Isa po yung COMELEC. Hindi kagaya po noon na walang biometric. Pero ngayon na, meron na. So, yung hindi pa nakapag-register, no? Kailangan pumunta na po kayo dahil July 2 nag-umpisa hanggang September 29 po ito. Dahil alam din natin, malapit na naman yung midterm election. Oo. So, Ano ba yun? First Monday of every year? Of every 3 years? Parang gano'n. First Oo, Monday siya, no? ng Usually. May. Noong 2016 kasi, May 9 eh. May 9. O second Monday. Kanina, doon sa barangay, May 14. Mga May ganun. 14. Okay. So, yan po yung mga nakalap namin, napasyalan po namin at ito po, ikinikwento po namin ngayon dito sa may trending sa DOS. Trending sa DOS na program. Yes, sa Clearview Cable TV. May nagtatanong. Napakita ng ating kasama. Ano to ba? Congratulations. Ano? Ha? Top 1, Uy, Engineer sino Mark yan? Jefferson A. Arellano. Ha? Engineer Mark Jefferson Soriano? Ano ba? Yan. Mabasa. Congratulations. Ha? Engineer Mark Jefferson Arellano for being the top-notcher in the Electronics Communication Technician or ECT Board Examination held in Manila, Philippines on April 3 to 4, 2018. Taga saan siya? Bugay! Ayan. Wow. Iyan ang isa sa mga bayan na gusto Congratulations. kong puntahan. Yung Bugay Bugay? na yan. Oo. Gusto kong kumain ng crab ng Bugay. Daming crabs. Marami ding crab mentality doon sa Bugay. Mangiilan siguro. Talaga? Oo, gusto kong maramdaman na may crab sa May Bugay. crab. Oo. Kasi seafood lover ako eh. Stay ka sa Crab Hotel. Sa Crab Hotel. Oo, doon. Meron. So anong ano nila doon? Sakayan nila? Crab taxi? Ganun? Crab Yeah, Express. Crab Hotel eh. Yeah. Dapat pati sasakyan nila. Crab din. Pwede mong i-book sa app dito. Book ka ng Subukan app. mo. Oo. Ha? Anong app? Crab Taxi. Yes, Oo. Crab Taxi. Yun. Hindi, Okay. masasarap kasi yung ano nila doon. Ano yun? Hindi naman sa pag-ano yung mga... All year talagang round sa- ba? All year round na may crab. Sa ngayon, hindi ata. Hindi na yun, meron wala din, ngayon. wala. So pagka panahon na ng crab, sama nyo kami doon, bitahan nyo kami dyan Invite sa kayo. Bugay. Balita ko, magaling yung mayor nyo dyan, Mayor. Antiporda. Ay. Mukhang Yan din awardee yung mga siya. Awardee galing siya ng- ng mga kung ano-ano. Kalimutan ko na, pero re-research ko ulit.
Awardee siya eh. Awardee. Oo. Magaling yung mayor nila dyan. Nakakwento sa akin ng reliable source, Char. Pero Okay. meron ding ano dyan eh, di ba? Ano? Galing din yung mga tawag doon. Yung pong sa politika rin eh. Medyo mainit-init diyan. Sa bugay? Tuwing may election. May crab mentality nga dyan kung Diba? mainit ang politika. May eleksyon, Diba? mainit Kasi din yan. naghihilahan sila. Hopefully, sana na magbago. Maging mature na. So, tignan natin. Imbitahan niyo po kami Hindi dyan naman sa lang dyan, bugay. lahat sa mga politiko natin. Oo. Diba? Kailangan magbago na pa tayo para susulong. Oo. Susulong ang Alam mo, Pilipinas. ang pinaka gusto kong marinig kay Governor, every time na naririnig ko yung sinasabi niya na, alam niyo po mga kababayan, ang Cagayan ay parang 5 to 10 years behind ng development. Parang ganon. Kasi kung i-compare mo talaga sa Sa kalapit ibang- lalawigan, sa ibang malayo. lalawigan, malayo. Malayo. Diba? Parang napabayaan. Hindi lang parang talagang napabayaan. Oo. Tapos na-deprive Right. ng 320 million. Isa na yun. Diba? Noong 2017. So parang, oo. Tapos, mababa ang credit rating ng Cagayan. Kasi nag-aaway yung mga politiko. Yun po yung talagang ugat. Alam mo kung yung politiko natin magkakausap at matibay. Yung bang hindi yung awayan na forever na. Siguro ang Cagayan naman ay nakikita natin yung pagsulong. Correct. Isa po yun eh. Oo. Isa po yun. Hindi lang ako na isang observer, pero marami ang talagang nararamdaman nila po yun. Pag nag-aaway ang mga politiko, bagsak. Dapat Diba? yung away nila suntukan na lang. Oo. Para Ano walang lang. personalan. Pagdating nila sa opisina, okay, gagawin natin yung trabaho natin bilang public servant na inaasahan ng taong bayan. Pagka nabubuwisit tayo sa isa't isa, suntukan na lang tayo dyan sa bayan. Mga tipong ganun. Sana naman yung mga kasi kung yung iba na hindi nila matanggap yung pagbabago. Gusto yung isang panig na gusto niyang babago talaga at may implement. Pero hindi naman tanggap na kabila at masagasaan iba. sila. So, yun ang po ang Lungkot, kainaman no? sana yung mag-usap sila. Malungkot din. Malungkot talaga. Hinalal kayo eh. No? Tama. Ng taong bayan. Kawawa ng mga taong bayan. Ano sabi mo? Diba? Hinangal? Hindi. Hinangal sila Halal. ng taong bayan. Halal, kala ko. Hindi lang halal. Nagugutom na ako eh, kaya kala ko hinangal. Kanina ba tayo lang gano'n? Oo, hinangal sila ng taong bayan. Pala. Sa bagay, hindi pa naman huli. Huli ang Oo, lahat. lahat. Meron pa namang natitirang mga ilang buwan Ayan. ng ano bang tawag doon? Repentance, pagsisisi, Mag-double time na. at kung ano, paghahabol. diba? Uy, Oo. maghahabol sila dito sa DILG, Oo. yung kalsada program na Iruin 90 mo na million. anong buwan na? buwan na ngayon. Anong petsa na? Oh, Tsaka lampas pati- na sa tayo sa kalahati ng 2018. Pati yung 2016, hahabulin din nila. Kaya Oo. dapat yung Kagelco issue, matapos na yan. Right of way. Ngayon ko lang na ano pala yun, ano? Right of way. Hmm. Yun Imagine mo, pala, pati isa yung pa lang issue pa pala. hadlang yun. Oo. Oo. Ang natatawa ko dyan, yung lack of equipment and manpower. Parang probinsya, walang equipment? Ganun ba yun? Or probinsya, hindi siya makakuha ng yung manpower? yung mga equipment talaga bagsak eh nung nadatnan ng bagong administrasyon. Hindi ba pwedeng Oo. magrenta? Ha? Hindi pwedeng magrent? Yun nga paano ka magre-rent kung yung budget hindi papahintulot dahil wala. Hindi nga, kasi, pero 2016 pa yan eh. 2016? Ibig sabihin, Ito. posibleng may pondo na yan. Alangan naman na mamumuhunan ng probinsya, tsaka nila i-refund sa DBM. Natural, hindi. Yun lang kung yung mga binili o kaya ay Ibig sabihin, na purchase na equipment 2015 ng ay lawin, wag mo sa akin sabihin na nadamay ng lawin yan or napinsala ng lawin yan. 2016 yung pinag-uusapan natin dyan. Diba? Tapos, ang manpower, Diyos ko, ang daming walang trabaho. Bakit hindi sila maghanap ng mga karapat-dapat na magtrabaho dyan sa kakalsadahan na yan? Siguro, kung yung mga talagang desperado na sa kalsada, baka meron silang makita dun sa mga barabarangay or sa mga area na pwede mag-volunteer, na babayaran. Meaning, okay, I will volunteer just for me to have a magandang kalsada. Pero bayaran nyo ko, ito yung daily ko. Marami naman tayong kilalang na ano dyan. Maraming paraan, di ba? Oo. Saka may maraming magagaling na pwedeng kunin na contractor. Diba? Exactly. Yeah, Yan diba? nga ang sinasabi ko eh. Kaya nga sabi ko, Membro ng imposible ng... may paraan yan. Imposibleng... Uy, pero may narinig ako dito Ano yun? May contractor daw na pag hindi 100 million up, di daw niya kayo nakuha. Ganun?
Bonggels. Magkano kailangan? Bilyonaryo. Ito no, ang ibig sabihin, yung mga project lang na pinapatulan niya, yung mga ginagawa niya, yung mga 100 million up. Lumebel na si kuya. Ikaw naman ganun na siya kabig. Kabig Mali mo, na. bilyonaryo na siya. Baka SO na siguro. Ah. malamang siguro. Check ko ulit. Check mo. I-verify natin. Kailangan i-verify yan para hindi tayo dito malalagay sa alanganin. Okay. So, nananawagan po kami ulit para po sa mga bagong magboboto sa 2019 midterm elections. Meron pa po kayong hanggang September 29 this year para bumoto, magrehistro. Yan, para kayo po ay makaboto. At para po dun sa mga nakalimutang magparehistro at hindi nakaboto nung nakaraang May elections. SK, Magsadya na lang sa Comelec. Oo, punta na lang kayo sa Comelec. Yung malapit sa inyo. Pati yung mga magta-transfer. Yes. Pati yung mga na-deactivate yung Oo. kanilang voting rights. Diba? Basta punta lang kayo sa Comelec office, papaliwanag sa inyo, Yes. at kung ano man yung hinahin nyo, let's say, transferi ka, baguhan ka, inactive ka, ibibigay sa iyo yung talagang paraan. Correct. Para sa ganun ay kayo ay makaboto sa next election. Okay. Dahil karapatan nyo po yan eh. At obligasyon, kako sana, sa bawat Pilipino na magrehistro at pakipag-participate sa darating na eleksyon. Okay, yung susunod na trending po sa rehiyon, pag-usapan natin, actually ito, buong bansa ito kasi ang July ay Nutrition Month. National Nutrition Month. Yes. Naalala ko pa noon, nung Mahalaga mga yan. sobrang bagets-bagets pa kami, meron kaming Nutriban sa school. Nutriban. Naabutan ko pa yung Nutriban. Nagtatanim ka rin? Hindi. Hindi ako nagtatanim. Nutriban lang, pero hindi ako nagtatanim. Ay, nagtatanim, oo, pero ako yung taga-ani. Ikaw lang taga-ani. Kasi takot ako Ibang mabilad taga-anim. sa araw. Iba yung taga-tanim. Iba yung taga-tanim. Pero ako lang yung taga-utos. Ito, baliktad. Ito, tabingi. Ganyan, yung plat mo. May lider-lidera nun. Pero nung Yung taga-ani na, yung ako kasama na yun. natin sa room, may nagtatanim kaya? Nagtatanim ng sama meron. ng loob, siguro. Yan, alisin nyo yun. Nagtatanim ng sama ng Tatanim loob. ng gulay para sa wastong Okay, nutrition. kwentuhan mo kami about the Nutrition Month. Kasi ikaw yung Yes. nakasama yata nila kahapon. Kahapon sa Tuguegarao North Central School ay nilunch, no? Yung pong launching ng Nutrition Month. At alam din po natin ay sa buong bansa po ito, magugunitan po natin na tuwing sasapit at ang buwan ng Hulyo, yan po yung tinatawag na Nutrition Month. At dito po tayo, ginugunita po natin yung ating kalusugan. Siyempre, nutrition ang pinag-uusapan po dito. At kailangan yung ating mga chikiting, mga pupils, nandun sila kahapon, maliban dun sa bisita sa Department of Health. Nandun po si Regional Director Magpantay at yung pong si Ma'am Loisaga ng Gisela Lonsagan ng National Nutrition Council. Siya po yung Regional Coordinating Council po natin sa NNC. At maging yung mga teachers nandun po. At higit sa lahat, yung pong local government unit. Nandun si Acting Mayor Benvendi Guzman, nagbigay din po sa kanyang talumpati. At mga BNS, yung pong Barangay National Nutrition Scholars. Yung pong Barangay Health Center po natin, na namamahala po doon, nandun din po yung ating nutritionist, yung City Nutrition Coordinator. Walang iba daw kasi Madam Ami Kalubakib, na nagbigay po ng importante kung gaano, hindi na lang natin po sinele-celebrate, kundi gagawin natin ng kumain po ng wastong pagkain, lalong-lalo na yung ating mga bata sa pamilya, kailangan turuan po natin habang sila po ay maliliit, no? Samang Bans, hindi mo lang may tatanong kagabi, kay ganda yung yung kinanta ng isang bata na kung malaala mo yung kanta ng Bahay Kubo, parang nilocalize niya. Iba na yun. Talaga? Oo, ang galing. Uy, Kasama sana. niya yung lolo niya. Oo? Makuha Nasaan ko yan? nga Nasaan yung yan? Naku, hindi ko lang dapat- dala yung big cam natin. Pero ma-access po natin yun at mapapanood nyo po dito Dapat sa ipapanood natin ating sa cable. ating Yes. mga manonood. Yung ating mga kasama sa media, kinuha nga nila yung Local diba? talent Oo, yan. local Local talent. talent. Napakaganda. So, mabuhay po yung bata, yung nagturo, yung lolo, no? At maging yung kanilang, siyempre, tutor yung mga teachers.
pati yung teacher na isa doon, kumanta rin eh. So, talagang bonggang-bongga yung launching ng National Nutrition Council. At marami po yung pumunta at lahat po ay sinasabi na dadalhin sa bawat kanilang tahanan, maging doon sa kanilang eskwelahan. Yung ating mga kasama na nandoon at yung mga kasama po natin sa media, siyempre nandoon para ipaliwanag at ibigay yung tumpak na impormasyon kaugnay sa National Nutrition Council. Correct. Para tayo po ay manatiling malusog, no? At meron po yung kanilang tagline kahapon eh. May tagline? Oo. Ugalihin magtanim. Sapat na nutrition aanihin. Yan. Oh. Napakaganda po yun. So, ugalihin po natin. Kaya tinatanong ko nung magtatanim, ay importante po yan dahil kailangan, no? Lalong-lalo kasamang bands, pag nagtanim ka, alaga mo, alam mo na walang insecticide yun. Walang pesticide. Kailangan organic yan. Napakaganda po yan. Organic po yung gagamitin natin. Napakaganda po dyan. So, hindi na po talagang yung pong iniiwasan po natin, no? Na kailangan yung may intake po natin ay galing po sa yan yung nutrition food. Yan yung gulayan sa paaralan. Gulayan sa Yan paaralan. yung kinakampanya nila. Yes. Tapos Na kailangan- gulayan sa pamayanan. Yan, Kasi pamayanan. dapat din pati mga barangay, Meron din sila dapat mga yun. garden-gardenan na kung saan May backyard sila dapat yan. Oo. Saka garden na na kailangan may papakita Oo. sa taong bayan at turuan, no? Turuan. Para malayo sa gutom. Yes. Within the backyard, there's food. Yes. Diba? Actually, yung mga kababayan Diba na nung natin, siguro kung naikwento ng mga inunono mo noon eh, di ba lahat ng tayo noon may garden, Garden. sa, di ba? Garden sa likod ng bahay. Oo, likod ng bahay. No? Oo. Hingingi mo lang yung and then buto. Oo, O kaya meron. yung punla. Punla. Tapos yun na, pwede na. Itusok mo na lang dyan. Yes. Tapos dilig-diligan mo na lang kapag may time. Oo. Pero ngayon, nakakatuwa rin kasi kahit yung mga kababayan natin na nakatira sa urban area, Meron din paraan. meron ding paraan. May mga pots na sila, may Oo, mga yung- urban gardening yes. silang nalalaman. So, within there, kunwari, ikaw ay nakatira sa isang condominium, Yes, pwede ka nang pwede kang gumawa ng plant pot. yes. Parang ganon, di ba? Yung parang flat siya na maliit. Pag nagtubo na, pwede mo Tapos ibitin, lagyan mo di ba? ng Oo. soil, Yes. garden soil, and then minsan nilalagyan nila ng mga waste ng food, yung mga organic. Yeah. Tinatadtad, tapos hinahalo sa lupa. And then yung mga organic fertilizer, Fertilizer. 'di ba? So tapos nagtatanim sila ng kung ano-ano mga herbs, mga madaling anihin ng mga gulay-gulay. And then after a few like months or weeks, Makikita mo na nila. meron ka Oo, ng yeah. pwedeng anihin. Oo. And napaka-fulfilling. Yes. Nung meron Nakikita kang mo green na na-produce, green yung oo, ano, no, palibot na green. mo. Oo. Tapos may bunga, 'di ba? Tapos yung unang bunga, syempre ikaw agad ang unang Agad, kakain kasi oo. ikaw yung naghirap. Ganon. So dapat ibalik natin 'yon Yes. para Di sa ba, parang yung samahang nayon nun. Tama, samahang nayon. Oo, mga panahon ni Marcos yun, no? Ninuno talaga? Pwede bang nanay, tatay ko lang? Kasi pag ninuno, yung mga great-great-grandfather, grandmother, hindi ka pa naman siguro Magulang. ganun katanda, di ba kuya? Oo naman. Oo. Mga 35 ka lang yata. Kasi matagal na yun, kaya binabalik eh. Binabalik. Oo. Kasi naman, maganda naman kasi. Yes. Wala ka namang nakikitang hindi maganda doon sa proyekto. At kung papakinabangan nga naman siya ng taong bayan, why not? Mm. 'Di ba? Hindi naman masama. Hindi ka mamamatay kung magtatanim ka. Yes. 'Di ba? Kukuha lang naman siya ng ilang oras sa iyo. Rather than magbabad ka sa Facebook at walang kapararakan yung mga pinagkakaabalahan mo ng Yes. panahon, di Samantala yun. tanim ka na. Pag tanim ka, makikita mo, berde yung palibot mo. Magaganda yung tanim mo, di ba? O, ito yung Parang tanong ko iba. sa'yo. Ano yun? Kasi kung ako, nagtatanim ako ng sama ng loob. Alisin mo Yung yun. mga politiko dito sa Cagayan, ano ba yung tinatanim nila? Kung nagtatanim sila ng kaguluhan, aani din sila ng kaguluhan. Kaguguluhan din. Diba? Sabi nga nila, kung ano yung itinanim, yun Yun din ang aani. aanihin mo. Away sila ng away. Ay, dapat sana wala ng away. Diba? Buti sana kung nakikipag-away sa kanya, pero ang pagbalik sa'yo, chitsarabaw lang, mga ganun. O Pero kaya hindi. pansit batil patong lang, diba? Yun ang bunga. Siyempre, Hindi. kung away, trouble talaga yan. At saka yung mga tao, mauumay din sa kakaaway Oo. nyo, di ba? Sabihin ng mga tao na ano ba yan? Wala nang ginawa tong mga opisyal namin dito. Ganyan, ganyan. Anyways,
Yan po Ayan. ang Ating- ating Nutrition Month celebration. Magdadagdag din po tayo ng mga impormasyon patungkol sa Nutrition Month kasi yung ating kasamang si Paul, nag-cover siya doon sa Tipon-Tipan. Tipon, yeah. Kanina, nag-ano siya kanina, phone patch. Yes. Tapos, meron siya mga footage na nakuha. Isasama natin Kasi isa din doon so yung sa- guest nila is from NNC. Yes, from NNC, from the Tuloy. Department of Agriculture, DepEd, Yung PRC. oo, NNC. PNC pala yung Red Cross ba yun? Yeah, So, forever. Wala kasi ako doon eh, kung napunta. So anyway, after that, 'di ba? Meron ding pinapapromote na 3-day sale ang SM sa Friday hanggang Sunday. Ibig sabihin, discounted? Discounted. Oo, siyempre. Meron daw May mga sale. 20 to 70% Wow, discount. laki-laki On yan. selected items, hindi Selected lahat. yan. Ngayon, makakasama natin ang dalawa sa ating mga pinagbibitagan ng bisita at meron silang ipopromote or ipag-iimbita sa ating mga viewers. Ayan, online at sa TV. Pakilala po na kayo, bawat isa, and then imbitahan nyo ang ating mga talupanson. Hello, ako po si Jerina Rose Malubay, Public Relations Officer of SM Center Tuguegarao Downtown. At inaanyayahan po namin kayo na daluhan ang aming 3-day sale this coming 13, 14, and 15. Etong July na po ito mga kababayan. So ano pang hinihintay nyo? Halina at puntahan ang SMTD at marami po kami mga surprises na inihanda para sa inyo. I'm Angela D., the Marketing Officer of SM Center Tuguegarao Downtown. Sa darating na July 13, 14, and 15 na po yan mga kababayan, meron po tayong raffle draw ng brand new Suzuki Celerio para po sa inyong lahat. So, ano po pong inaantay nyo, hindi po ba? So, yayain ng buong pamilya at mga barkada na pumunta sa SM Center Tuguegarao Downtown ngayong July 13, 14, at 15. Rin ang ating programa, nag-guest itong mga taga-SM. Sana ay magpa-advertise na rin kayo sa ating programa para meron tayong pang-improve ng ating studio, di ba? Dapat maging kapartner nyo kami So, sa lahat ng panahon. Kasi sa lahat naman ng programa Hindi lang pag may natin- 3 days sale. Yes. Sa Di ba? lahat naman, Dapat all the time. all the time. Yun. Katabi nga, kapitbahay, di ba? Oo nga, tatlong Oo. tumbling na, dyan na tayo Diyan na tayo, no? oo. Kaya pag nainitan tayo dito, pwede tayong Pwede tayo tumakbo doon. dyan eh. Okay. Sana may magpakape sa atin man lang dyan, no? Kakaloka. Anyway, So, salamat po. good news pa rin at trending pa rin sa DOS, mga kapatid, mga kaibigan at mga tagapanood namin dahil lumihis po Oh, yes. ang mga bagyo. Thanks God. Di ba? Oo. Yung Gardo tsaka yung Maria, Mm. hindi po dito mananalasa. Di ba? Alam Kumbaga, ko, dumaan lang. parang okay, sige, okay, thanks, bye. Ganon. Mm. Kasi di ba, naalala mo, naalala ko pala, pero I'm sure, horror na horror story sa inyo yung Lawin. Oo, grabe yun. At Sana- every time na may bagyo ngayon, natutrauma na kayo kung ano ang posibleng lakas niya, saan siya mahirap tatama. yung may kalamidad. Noon kasi, naalala mo yung Ondoy and Pepeng? Kami naman Doon yung naman, nanalasa. Kami naman yung hilakbot na hilakbot noon. Dahil hindi namin alam kung saan namin ilalagay yung mga gamit namin. Bigla. Talagang 3 linggo na walang humpay ang pag-ulan. Ulan. Nag-release ang dam ng tubig. At catch basin din yung Central Pangasinan na talagang, even yung SM Rosales wala. nung time na yon, Oo. di ba 8 feet ang tubig sa kanya. Sa kanya. So, David. ka-open pa lang niya noon, tapos medyo nagkaundoy. Ay, ako, terrible. Pero nakabawi-bawi naman after that, immediately after. Alam mo naman yung SM, mabibilis pa yan sa alas 4. So, dito, doon sa amin, nung mga panahon na yon, at least mga nakaka-recover na kami ngayon kasi hindi masyadong medyo nananalasa rin ngayon. Yes. Parang dito siya sa Kumbaga, bandang Diba? lumilihis. Humilihis na. Lumilihis yung Ganun. daanan ng bagyo. Kami, laging before, it was always Dati-dati us. talagang dadaan at dadaan sa Laging, inyo. kaya kami yung mga farmers namin halos baon-baon na sa utang dahil hindi nga sila makapagpatubo at makapag-ani ng isang buong season nang hindi tinatamaan ng bagyo. Yung dapa lahat yung mga palay, tapos lubog sa tubig baha, ganon. So,
So, Lahat. yung mga palay Apektado po. pa naman ng may domino effect pa naman Oo yun. naman. Diba? Kung Eh, yung mga exactly. farmers natin ang hindi Umutang. nakapagapit, Umutang. anong bibili natin? Wala Mahal talaga. lahat. Hindi lang yun. Pati sila, lubog sila sa utang. Yes, So, oo. makaka-recover sila within like the next Pero 3 to 4 years. matatagalan. So, awa ng Diyos, medyo hindi na po kami masyadong pinananalasaan ng mga malalakas na bagyo ngayon. Sana man wag na muna. Break naman. Ilihis na. Lumilihis. So, after that, nagkaroon ng mga pagbabagyo, malalakas, doon naman sa may bandang south, Yes. Tacloban, Pero malakas. Leyte. Sana kahit Grabe, anong parte no? ng Pilipinas, ilihis na lang. Mm-mm. Tignan mo yung nangyari sa At- Japan. Grabe. Oo, grabe. At dito, yung latest, latest. yung sa Lawin. Talagang nakakaloka yun. Almost may iba pang mga bayan dito, may mga iba pang kabahayan dito na hanggang ngayon halos hindi pa nila naibabalik naibalik dun sa sa- original. Mhm. Dahil talaga grabe kasi yung sa pinsala. dati. Sa dati, di ba? Kaya yun ang medyo nakakalungkot. Kaya sana, wag na tayong lapitan ulit ng Oo, mga... ng bagyo. Sabi nga nila dito, meron daw 3 months na walang kuryente, tapos nung generator, puro ganyan, tapos ang mahal ng bilihin, Lahat. puno lahat ng hotel kasi ang mga tao na naiinitan, pumupunta na sa hotel, doon na sila natutulog para hindi sila magkasakit, mga ganong bagay. Iniisip ko naman, my God, kakaumpisa pa lang namin dito sa Talk TV Cagayan Valley, sa Channel 8 ng Clearview, tapos kung sakali naman na wag naman sana, kako, dahil hindi ko ma-imagine yung 3 buwan na walang kuryente, Kuryente. walang internet. Wala lahat. Lalo ngayon, Mm. 'di ba? Parang kulang ang buhay pag walang Oo nga. walang signal. Okay lang sana yung wala ka ng love life Wag Oo. lang, wag kang Ikaw wag ba, lang. masanayan ka nun pag walang Saan? signal? Ay hindi, Para- mainit ang ulo ko. Mainit ang Hindi ako ulo. mapakali. Maghahanap ako ng lugar na may signal. Ako, sanay ako. Sanay ka. Oo. Isa kang kahangahangang nilalang. Hindi ko alam kung saan ka nang galing. Galing Bakit ka na. sanay ka na? Kami nga, ito nga, nang aaway na nga kami ng Nag-aaway PLDT kayo? dahil ayaw kaming kabitan na Hindi, wag ka itatransfer na mo mag-alala. lang Darating na yung pangatlo ata. Eh, Ha? telco. Oo. Yung pangatlong telco. Telco. Sana. Sana. Hindi, darating na ata yun. Sana, tama sabi mo. Sana. Pero sabi ng DICT sa Pero wag na September sana naantayin kung kayo naman nandyan na telcos. Pag igahin na yung servisyo ninyo. Diba? Hindi ko alam Oo. Parang we're talking. Bakit antayin pa natin na may darating para may kakumpidensya? Parang nakikipag-usap tayo sa binging kaldero Pagka ganyan ang Ganun. sinasabi natin di ba? Hindi na sila nakikinig Ko alam Hindi na nila ini-improve din Baka busy naman sila yung... Busy? Oo. O kaya... Grabe. ano? May tao bang hindi busy ngayon? Di ba? Kung busy Lahat. sila, busy din tayo. Mm. Di ba? Nakakaloka. Pero kahit anong kabisi natin, no, yun lang ang may Tsaka negosyo nila yun. advice natin. Oo. Binabayaran naman natin yung Yes. serbisyo nila, hindi naman natin hinihingi Pag hinihingi natin, Oo naman. Pwede nating sabihin wala na naman busy libre, kami. di ba? May Oo. kabayaran naman lahat. bakit? Yung plan naman namin, almost 3,000 Yun. Tapos hindi mo kami kakabitan agad. Paano yun? Ano ibig sabihin mo? Cut din yung pagbabayad nyo, hindi? No! Tuloy-tuloy din? Of course! Meron mong ganun. Di ba? Ang tawag doon. Dapat ano sana, Bupang, automatic. di ba? Dapat cut naman sana. Hindi daw. Hindi tinatanggap ng system. So, ang gagawin mo, Mm, babayaran mo siya, bago. babayaran mo siya ng buo, Oo. pero magre-request ka ng refund. Yun yung sistema nila. Yun yung sistema. Pero yung Refund sistema dahil nila, yung serbisyo wala sa ganitong ang araw, ilang buwan, gano'n. magre-refund ka. So, in the first place, bakit ka pa kasi magbabayad kung hindi naman sila nagbibigay ng nagbibigay. serbisyo? Yun nga, oo. Diba? Yes. Mali yung system Hindi ko maintindihan bakit ganun. Diba? Yeah. Bakit kailangan mo magbayad wala kang ng serbisyo? Serbisyo. Dapat kung na-detect ng system nila na hindi ka binigyan ng serbisyo on a Automatic particular naman sana day, yun. Ayan. i-stop yung billing mo dun. Ang sisingilin lang sa'yo yung nagamit mo. Gamit mo lang. Diba? Hindi. Babayaran mo yung buo, whether nagamit mo o hindi, tsaka ka magre-render ng request for refund. Kung hindi pa nila in-approve, kumusta ka naman? Yun na naman ang problema. Mga tipong ganon. Dapat pinag-iisipan lahat ng mga bagay-bagay at hindi yung one-sided ka lang. Diba? Kasi syempre... Kailangan bigyan mo rin ng pansin yung mga Oo. Tsaka you're doing business kliyente mo. with humans. You're not Yes. doing business with machines. So, dapat may adjust. Laging merong adjustment yan. Yeah. Case-to-case basis. Ganon. Okay. So, kasaming bands, talagang medyo yung
umpisa natin, dami, no? Full pack. Dami, full pack. Full pack. Daming issue, no? Enjoy So, tayo kasama ang ating mga viewers maraming- at ang ating mga pupuno listeners. sila ng impormasyon. Opo. At syempre, pwede nyo pong i-like ang aming Facebook. Ang aming pong Facebook ay Shareable News PH. Ayan, sa Facebook. At syempre, ang amin pong, meron tayong Facebook page, di ba? Yes. Clearview Clearview Cable TV. Cable TV. Ayan, Yes. i-like nyo din yung aming page. At marami pong salamat sa pag-antabay ngayong araw na to. Abangan nyo na naman po ang susunod naming pagtalakay sa mga issue na maiinit at trending dito sa Region 2. Ako po si Vance Padilla. Maraming salamat po at yung po yung suggestion, mga comments at maraming salamat dito po sa umpisa po namin. Asahan nyo na paigtingin po namin sa tulong po ninyo. Ito lang po si Kuya TJ, Dano Tudao. Magandang umaga. Hindi!